We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Hi guys! Ayan, nandito tayo sa bahay. And dahil dyan, bago tayo umuwi, tumawag yung Amazon sa akin na dumating na daw sila. Actually, marami ako nabili sa Amazon recently kasi mag-Christmas na. And para medyo matagal-tagal na rin ako hindi nakapamili sa Amazon. And since nag-11/11 sale, diba? Meron din yun dito sa Dubai. Pero mas marami pa rin yung mga freebies and sale and discounts yun sa Philippines compare dito. Anyway, so ayan, buksan natin to. And of course, dyan parang sa title ng ating vlog, grabe hiningal ako, parang ngayon lang uli ako nag-vlog ng ganito, unboxing. So I'm so excited kasi nung isang araw, tumawag yung friend ko na dumating na daw yung in-order ko sa Louis Vuitton! Tapos ko kinikilig talaga ako kasi, eto guys, mahirap hanapin yung stock nito sa Dubai. So, nag-asa ko ng friend ko na para pwede pabili dun sa Europe. So, all the way from Europe, natanggap na natin yung ating, naka-plastic pa siya. So, pinakuler na siya. And, eto, bubuksan natin itong ating dalawang bag. So, excited na talaga kasi, inaayos na talaga itong bag na to. Lalo na itong isa, itong maliit na to. Alam ko, hindi to bagong design ng Louis Vuitton. Pero matagal ko na siyang gustong bilhin. And mahabang kwento. Pag kinuwento ko sa inyo kung anong history ng bag na to. Pero hindi ko na ikukwento yan dun sa inyo. Kasi medyo may pagka-emotional yun. Ganun. Siyempre ako kasi I'm a bag lover. So in every bag na meron ako, may story siya. But this is the bag na medyo maraming kwento. Yun, ganun. And eto, siyempre kung meron tayong old design ng Louis Vuitton na bag or yung classic design nila. Meron tayong bagong design ng bag ng hindi naman bagong-bago na labas ng Louis Vuitton. Parang I'm not sure kung 2 years ago or last year lang lumabas to, pero ang dami na hahanap sa bag na to, wanted to. So bubuksan natin yan mamaya. So bago tayo pumunta sa Louis Vuitton guys, buksan na muna natin itong Prime. Pasensya na kayo kung ang daldal ko or hinihingal ako dyan kasi as in karating-rating ko lang galing labas kasi kumain kami ni Jill, ayan, kasama ko sa work kanina. Then after noon, bumalik na ako dito. Actually, bumalik ako na maaga kasi nga darating dito sila Wellers kasi si Jill ay sa bahay. So, kailangan ko mag-prepare. So, maaga din ako. And, yun! Ayun ako. So, ito naman ako. Ano ba? Hindi ko alam kung ano to eh. Pero, oh my God! So, ilan naman ng box? Actually, kasi 5 items yung in-order ko sa Amazon. Paano kung kailan sila dati, may beauty items, beauty products. Eto, saka kung ano nang gamit sa bahay. So, eto siya guys. Ayan. Kasi, mahilig ako sa kape, diba? So, bumibili ako ng mga ganitong klaseng syrup. So, it's a Turani Classic Hazelnut. Yung isang flavor ko dyan is caramel and vanilla. So, iniisa-isa ko sila kasi guys, medyo may kamahalan siya. Alam mo yung pampalang nito mahal na. What more pa dito sa ganito, diba? So, what to do? Ginusto ko maging mahilig sa kape. So, ito lang naman ang ating Amazon. So, dahil dyan, magpuproceed na tayo sa pinaka-exciting part ng ating vlog. Ang unboxing ng ating Louis Vuitton! Pasensya na kayo guys kung gano'n, kinikilig ako. Pero, open na natin guys. So, mag-aano kaya ako, mag-ASMR siguro ko, no? Na TikTok, we'll see. So, ganito yung tsura niya. Ayan. Hindi ko na siya shoutout. Alam niya na kung sino yan. Yung ating inutusan na bumili ng ating bag. Thank you very much. Shoutout sa'yo. So, ayan. Nakasulat naman sa harap yung... Kasi, eto, the mirror. Dalawa yung ganito in order ko. And, hindi ko na sasabihin kung bakit kanina yung isa. So, isa monogram in order ko. Itong the mirror yun talaga sa akin. So, buksan na natin guys. Let's do this! Okay, let's do the unboxing.
bago natin in-unbox ang ating bag. So, it's a LB Pochette in the mirror. Ayan. Oh my God! Kinikilig talaga ako. Alam mo guys, napaka-classic na ng bag na to, na design. Ang hirap-hirap nito pahanapin. Lagi siyang out of stock. And yun, I'm so happy na finally I have my Pochette LB bag na ganito. Kasi yung isa kong bag, mga monogram yun eh. So may kasama siyang strap. Ayan. And, ayan, kilikili bag. Ganito yung loob niya. So ayan, meron pa siyang ganyan. And authenticity card, number T, code, whatever you call it. So, ayan! So, irampa na natin to guys. Oh my God. So, diba? Saktong-sakto lang siya sa akin. So, yan guys, habang nag-check ako dito ng bag ko, biglang dumating yung Amazon. May isa na namang order ng Amazon. So, tingnan natin muna guys. Commercial muna bago tayo pumunta sa pinakamalaking box ng Louis Vuitton. Tingnan natin kung ano naman ito. Pasensya na kayo guys kung parang ang gulo-gulo ng vlog ko. Ganun talaga pag walang tulog. Saka, na-miss ko lang din kayo, di ba? Mapag-chika-chikahan sa inyo, ganyan. Alam niyo yun? Hindi naman sa nag-brag ako guys. Pero alam mo yun, minsan-minsan sa buhay natin, deserve natin na minsan gastusan yung sarili natin. Kasi para sa mga pagpapagod natin sa pagtatrabaho, di ba? Para mag-strive hard pa tayo na mag-work. Kaysa naman yung parang work tayo na work, at parang wala naman tayo nakikita, di ba? We all deserve, syempre, ng mga kemerod para sa ating sarili. Ay, so ito na pala yung aking order. So, dahil nga minig ako sa kape, order ako nitong cafe latte ng Nescafe. Ayan. Kasi, para dagdag stocks ko. And nag-order din ako ng Maybelline. Ito, eraser concealer. Ito, napakasikat na ito na pang, na concealer. Ayan. Kasi dahil e-bags ko lagi, hindi ba? Nagwawala. And, face mask. So, ay, sorry, hindi siya face mask. Patches pala kapag may pimples. So, ayun. Wala talaga ako sa sarili. Wala ako talaga sa ulit. Diba dahil excited ako sa Louis Vuitton or what, or wala akong tulog. Siguro halo-halo na kaya ganito, diba? So, ayan. Let's move on na. Ayan. Ito na yung pinakahintay natin. Buksan na natin, guys. This is it, pansit. So, ayan. ASMR. So, hindi ako masyadong marunong mag-ASMR. So, buksan na natin. Huwag natin patagalin. So, matagal-tagal din naghihintay ko. Siguro mga 1 month din ako naghihintay. Kasi syempre, ship pa yan dito. Bla bla bla. Tapos syempre, depende pa kung off niya para tingnan niya itong bag. Diba? Kasi nakisuyo lang naman ako. So, something like that. Pero, yung isang kasamahan ko, nag-order siya dati din ito sa kanya. And nakita ko na maganda siya. So, alam mo yun, nabudol tayo. Nagpabudol naman tayo. Learn! So, ayan. Una-una natin makikita yung paper bag ng Louis Vuitton. So, ganyan siya kalaki. Ayan. May ka-wild guess kung ano naman ang ating Louis Vuitton. Diba? So, ayan na. Naka-bubble wrap siya kasi parang sealed na sealed na sealed na sealed talaga siya ng bonggang-bongga. So, ayan. Okay, gold. My God, mabigat siya as in, promise. Grabe naman to sa pagkaka-cover. Sealed na sealed. Di ko alam kung saan ko siya bubutasin. Diba guys, ay no, tignan nyo. Sobrang sealed as in. So, ayan, nakita tayo ng butas. So, pwede natin butasin. Ingat na ingat tayo. Diba? I'm so excited. Ano, parang gusto ko na siyang warakin. Pwede na. Oh my God. Sila kayo guys, huwag kayong honest. Ano lang kayo iwan? Walang iwan lang. So, ayun na! Oh my God. Here it is, pansit. Ito na natin. Ano ba? Ayan na siya guys. Paano ko ba siya? Aray! Ayan! Slide din natin guys. Ooh! Wow! Ta-da! So, meet my new baby. My new bag. So, buksan natin siya guys.
So guys, eto na siya! Oh my God! Kinakabahan ako nung binubusan ko siya. So this is it. Ayan, ganyan na itsura niya. So, tanggalin natin tong papel na nandyan. Dahan-dahan. Oh my God! Yay! Wow! So, meron din siyang paribon na ganito. Tanggalin na natin. So, ayan guys, konting tiis na lang. Tanggal na natin yung ribbon. Ayan, let's do this. Oh my God, ayaw niya pa magpabukas. You're mine, magpabukas ka na. Ayan. So, let's open it. Oh my God, I finally have it! Wow! Oh my God. Baho talaga. Amoy na amoy Louis Vuitton. Oh my God! Pambati kita ng akin oily face. Char. So, this is the bag na sinasabi ko sa inyo na tinikit mata ko, regalo ko na to sa sarili ko this coming Christmas and New Year kasi, di ba, lumipas na yung COVID, lumagpas na yung mga first, second, third wave. Parang pagka maglulook back ako sa nangyaring pandemic ng COVID, parang sabi ko sa sarili ko, kailangan kong bigyan naman ng award yung sarili ko kasi na hindi kasi biro yung magtrabaho, di ba, sa frontliner. So, nalagpasan ko yon. And sa awa ng Diyos, syempre hindi tayo nagkasakit, healthy pa rin tayo. Kahit ano man mangyari, syempre dapat ang diwala natin nasa Diyos. And yun, so niregalo ko yung sarili ko kasi sino nang ba magregalo sa akin kundi syempre yung mga sarili-sarili na natin, sa akin mga family and friends natin na nagmamahal sa atin. Alam mo yung tipong wala akong na-receive na bonus, wala kami na-receive na bonus sa company namin, dumaan na yung first, second, third wave, wala man lang kami bonus. Yung isipin mo, buti pa yung ibang mga company, ayan, buti pa sila, nagkaroon sila ng bonus kasi as a frontliner. Pero ayun nga, sabi nga nila, pagpasalamat pa rin natin na may trabaho tayo, tapos hindi tayo nagkasakit during pandemic, safe yung family natin. Ako yun yung inaay ko. Bonus na lang talaga siguro kung, di ba, bigyan tayo ng mga boss natin, ng mga company natin ng extra something, di ba, sa nangyaring pandemic na yan. Pero, syempre, ayan, dahil sa ganon na yung nangyari, binigyan ko ng bonus yung sarili ko. So, ayan. Di ba? So, yun, para ma-boost nyo yung yung personality nyo, yung pakiramdam nyo, yung sarili ninyo, yung self-esteem nyo, di ba? Bigyan nyo yung bonus yung sarili ninyo, di ba? Huwag kayong maghintay lang dyan na bigyan kayo ng bonus. Yung mismo sarili nyo, kayo magbigay ng bonus para sa sarili nyo. Ganon! Parang hindi ko na kung sinasabi ko, pero basta, sana naintindihan niyo ibig ko sabihin. So, ito na nga, on the go! Ayan, meron tayong LV on the go, and meron yung dalawang strap, umikat, mababagsak ko pa. So, sakto-sakto lang tong size na to sa akin. Kasi hindi siya ganun kalaki. So, ganito siya. O, diba? Actually, wala akong planong bilhin to. Pero nung sinukat ko siya sa Louis Vuitton store, para siyang may sumpa. Hindi na ako tinantanan. As in, gabi-gabi ko siya nasa isip. Diba? Parang, kailangan ko siyang bilhin. So, yan. Pinikit mata ko siya. Thank you, Lord. Ayan. Thank you. Thank you, God, para sa blessing na to. So, ayun lang guys. Sobrang dami kong daldal. Maraming salamat sa pagpunta nyo. So, sana nakapag-share ako. Ang pinaka gusto ko lang talaga ma-realize ninyo is mahalin nyo yung sarili ninyo. I-appreciate nyo yung mga nangyari sa buhay natin. Negative man yan or positive man yan. Kasi may mga dahilan naman kung bakit nangyayari yan sa atin. So, huwag kang maakalimutan syempre magtiwala kay God and magdasal palagi. So, ayun lang guys. Maraming salamat sa pagdaan dito sa aking channel. Sana nag-enjoy kayo. Maraming salamat sa pakikinig sa kadaldalan ko. So, thank you very much. I hope na magkita-kita ulit tayo sa susunod na vlog. That's it for today's vlog. Thanks again for watching. Bye! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy